Ito po ay isang task checker kung saan habang naikiklik mo o natatapos mo yung isang task ay tumataas yung completed mo na percentage and bumababa o lumiliit naman yung incomplete mo. So, ayan. Ito po ay dynamic. So, habang tinatanggal po natin to and tinadagdagan, nagbabago po yung percentage natin. So, kung gusto nyo pong matutunan kung paano gawin to, stay tuned lang po kayo and ito po yung gagawin natin today. Good morning and welcome back po dito sa channel natin. My name is Professor Excel and today masaya po akong i-announce sa inyo na ito po yung ika-100 natin na video sa channel na to. So ayan po, thank you so much po sa pagsubaybay and umabot po tayo ng ika-100. Sa ngayon, since ito po ay ika-100 natin na video, gagawa po muna tayo ng tutorial kung paano gawin yung task na ganito. So, from scratch, lagay natin yung mga pangalan. Like for example, sulat natin yung mga task natin. Electricity, ayan, mga billing to. Ayan, 4 lang muna. So, may 4 tayo na task dito. Gusto natin is magawa natin siya or makita natin kung nagawa na ba natin siya on a monthly basis. So, since 12 yung months natin, so, gagawa tayo from January hanggang December. So, sa task, lagay natin January. Yan. And upang maganda po yung effect, gawin po natin siyang paslant na kagaya po dito sa ginawa natin. And so, upang maging slant to, piliin mo lang siya, tapos punta ka dito sa alignment. Nasa home tab lang to, alignment, tapos dito sa bandang taas, nakikita niyo po yung, ayan, yung orientation na yan. So, i-click mo yan, tapos hanapin mo yung gusto mong orientation. For example, gusto mo na pataas to the right or pababa from left to right, so on and so forth. So, pipili natin yung counterclockwise. Ayan. And since medyo malaki yung spasyo na nakuha niya, ang pwede mong gawin is pwede mong paliitan pa. Ayan. Okay lang yan. Okay lang na pumunta siya sa kabilang cell. So, ayan. So, next sa January, lagay natin February. Ayan. So, same pa din. Piliin natin to. So, ayan. May January tsaka February na. So, pwede na natin gamitin yung quick analysis ni Excel. Ito sa baba. Alam na niya or tingin niya, ang ginagawa mo ay months. So, kung i-drag mo to, ayan, makikita mo na nilalagay niya kung anong months na yung ginagawa niya. So, ayan, December. Ayan. So, tapos na natin yung January to December. And I think maganda na yung per cell natin ay magmukhang square. So, piliin natin lahat ng December. Ayan. Kailangan po piliin yung column, yung buong column. Hindi po yung individual. So, piliin mo yung buong column. Ayan. Tapos, baguhin mo yung length. Depende sa kung anong gusto mong hugis ng boxes mo. So, I think maganda na to. Ayan. Now, may months na tayo hanggang December. Ang next natin gagawin ay gawin natin yung completed tsaka incomplete. So, dito, lagyan natin complete. And dito, incomplete. Kung mapapansin mo, automatic na naging slant yung dito natin since sinusunod na niya o nakikita na ni Excel kung ano yung ginawa natin sa mga previous cells. Ngayon ay kompleto na yung months natin. Ang gagawin na natin ngayon ay yung mga checkbox dito. So, bawat box or bawat cell na ito ay lalagyan natin ng checkbox. So, piliin mo lang yung from January to December na cells. Tapos, punta ka dito sa taas. Insert. Tapos, makikita mo sa controls yung checkbox. Ayan. At kung hindi mo naman makita kung saan yung checkbox, gamitin mo na lang yung shortcut key na Alt, N, C, B. So, ayan. Lalabas na ngayon yung mga checkbox dito. Ngayon naman ay pagagandahin natin yung ginawa nating checklist. So, dito sa baba, pwede natin itong i-highlight lahat. Tapos, punta tayo ng home and piliin lang natin itong ating ayan, all borders. Dito sa itaas, since nakaslant po yung ating mga names dito, ang gagawin lang po natin dito ay actually the same lang po. Wala pong pagbabago.
piliin lang po natin yung lahat, tapos piliin natin yung all borders. Yan. Kung mapapansin nyo po, nakaslant din po yung borders niya. Sinusunod niya kung ano yung laman ng kanyang cell. So, since nakaslant po yung cell niya, yung borders po natin nakaslant po. Automatic po yan. Pangit lang po yung pagkakaslant kasi I think tinatamaan yung ating mga months. So, ang gagawin natin is i-highlight natin to ulit tapos ilagay natin sa gitna. Ayan. So, once nalagay natin sa gitna, medyo maganda na tignan yung ating mga months. Hindi na po siya nasa ilalim. I think mas maganda kung palakihin pa natin ng kaunti yung ating mga cells. So, ayan. So, maganda na tignan yung ating cells. I think mas maganda kung lalagyan natin dito. Ayan. Ngayon naman, ang gagawin natin ay kukumplituhin na natin yung formula natin. Dalawa yung formula na gagamitin natin. Una is yung count if and pangalawa yung count A. So, before natin gawin yung formula dito, pag-uusapan muna natin kung ano yung count if tsaka ano yung count A. So, count if. Yan. Ang count if na formula, ang ginagawa niya po ay tinitignan niya ang lahat ng nasa range natin. So, dito tayo, piliin natin yung function box natin. Ayan, makita natin yung argument. So, dalawa yung arguments na kailangan ng count if, range, tsaka yung criteria. Lagyan natin sa baba. So, dalawa yung argument na kailangan ni count if. Una is yung range, kung saan siya magbibilang. And pangalawa is criteria. Now, yung range, piliin natin yung dito, from electricity January to December. Ayan. So, ibig sabihin, ang titignan ni count if ay yung mga cells na nasa loob ng range na to. Next, ang criteria is kung ano yung gusto nating makita dito sa loob ng mga cells. Ang ilalagay ko is false. And once i-enter natin to, ang lalabas na sagot ay 12. 12 kasi bawat cells dito ay may laman na false. Ayan. Depende yan kung naka-check ba o naka-uncheck yung mga boxes natin sa taas. For example, dito, ang value sa loob ng M4 ay false. Ito ay dahil naka-uncheck po yung checkbox natin sa taas. Once po naka-check yan, magbabago po yung ating value sa loob. At magiging true na po siya. So again, once i-uncheck natin, babalik po sa false. And once po i-check natin, lilipat po siya sa true. Ibig sabihin, lahat po ng cells na nasa loob nito ay may either false or true na value. Now, since yung count if natin, balik tayo sa count if, sinabi natin is bibilangin niya yung mga cells na may laman na false. Sa ngayon, out of 12 boxes or 12 cells, 12 din po ang may laman na false. Kasi lahat po ng ating mga checkbox ay naka-uncheck. Pansinin na once i-check po natin yung isa, magiging 11 na lang, and another one, magiging 10, and another one, magiging 9. So, ibig sabihin, habang dumadami yung check natin, lumiliit naman yung number na false yung value ng ating cells. So, okay na tayo sa isa. Yan, count if. Next na pag-uusapan natin ay ang count A na function. Yung count A naman, yan. Yung count A naman, wala siyang hinahanap na criteria. Ang gagawin niya lang ay bibilangin ang lahat ng cells na hindi empty. Yan. Number that are not empty. So, ang kailangan mo lang ilagay sa kanya ay ang range kung saan siya magbibilang. So, dito, ang count A natin, ang gagamitin nating range ay from January to December. And once i-okay natin to, ang lalabas ay 12. Ito ay dahil ang lahat ng cells na to ay hindi blank and may value na either false or true. So, kahit pa i-check natin dito or i-uncheck, ayan, magbabago yung value ng ating count if, but maintained lang po yung value ng ating count A. So, ayan. So, ito ngayon yung gagamitin nating formula dito sa ating percentage. Sabihin, bibilangin natin. So, unahin natin gamitin si count if sa incomplete.
Ayan. Once i-enter natin yan, ayan. So, bibilangin na niya ngayon kung ilan yung uncheck. Ayan. So, habang dumadami yung uncheck, lumalaki yung number. So, ibig sabihin, 11 out of 12 ang hindi pa kumpleto or incomplete. So, habang nakokompleto natin, lumiliit yung number of incomplete items natin. So, ngayon, ang kailangan na lang natin gawin is i-divide ito dito sa ating count A. Kunin natin yung formula natin, count A. Control copy. And then, ipasok natin dito. Ayan. Divide count A. So, ibig sabihin, makukuha natin ngayon yung percentage kung ilan na yung ating incomplete items. From here, ay madali na lang kunin yung completed natin ng mga items. So, ang gagawin na lang natin is 1 minus kung magkano yung or kung ilan yung incomplete natin. So, ayan, baguhin na lang natin into percentage. So, ayan, may nakuha na tayo na dynamic na percentage ng ating complete tsaka incomplete. Kailangan na lang natin gawin is pagandahin ito and lagyan natin ng ganito na graphics. So, to do that, punta tayo dito. Unahin natin yung incomplete. And punta tayo sa Home, Styles, and Conditional Formatting. Ang piliin natin ay yung data bar. Maghanap ka ng gusto mong data bar. Sige, gawin natin. Baguhin natin. Ayan. Gawin natin red. May bar na tayo, may kulay na. Unfortunately, hindi po siya nagbabago. Habang dumadami yung ating completed, hindi po siya lumiliit. So, kailangan natin itong pagandahin. Balikan natin yung conditional formatting and i-manage natin yung rules. Dito, piliin natin yung first rule na ginawa natin at ating i-edit. Dito, piliin natin yung show bar only. Yan. Ayaw nating lumabas yung 42%. So, yan. Show bar only. And yung minimum number natin, since percentage to, 0. And yung maximum naman ay 1. Hanggang 1 lang tayo since nga percentage to. So, once i-okay natin to, yan, and i-apply natin, yan. So, nakikita natin na lumiliit na yung ating bar. And lumiliit siya habang dumadami yung check natin or completed natin. Nawawala siya kapag completed lahat. At habang madami ka pang incomplete, yan, lumalaki din siya. So, tapos na yung incomplete. Dito tayo sa complete na portion. Same pa din. Punta ka ng conditional formatting and piliin mo yung data bars. So, since completed to, so piliin natin yung green. So, ganun pa din. Hindi pa to dynamic. Ayan. Gawin natin dynamic. While piliin natin siya, ayan, pinili natin. Punta tayo dito sa conditional formatting. Manage rules. And baguhin natin yung rules niya. So, i-edit natin. Same pa din po. Since gusto natin na ilabas yung percentage, yung numbers, so wag mong piliin yung show bar only. Tapos yung minimum mo dito is 0 pa din. And yung maximum mo is 1. Ngayon, since dito tayo sa right magsisimula, hindi dito sa left, punta ka dito sa bar direction and piliin mo yung right to left. So, ibig sabihin, from right to left. Piliin mo yon. And makikita mo sa preview, kung tignan mo from here to here, yung right to left is from right, papuntang left. So, i-okay natin yan and i-okay natin dito. So, may dynamic na tayo na bar. Ayan, lumalaki siya. And pwede natin palakihin ito ng kaunti. Sagan makita nyo talaga. Ayan. And lumiliit siya habang so, isa lang yung kailangan natin gawin. I-copy natin to or i-drag natin to. Ayan. So, ganun lamang po ang paggawa ng checklist na to. So again, my name is Professor Excel. Happy 100 videos sa atin. And thank you sa pagsubaybay. Hanggang sa muli. Good morning.